Ito na yung menudo. Oh. Yan, dito tayo sa Angustia at desperas ng fiesta. At dito gaganapin yung ano, may binyag. At bukas ninong tayo dito. 200 kilos yung ano, kinatay. 50? 200 ah? 250? 250 pala, kala ko 200. Oh, yun yung mga tropa. Amoy! Yun yung ano, magulang nung bibinyagan. Oh, ito lang. Ibang sumo. Ha? Ano? Ito. Magiinom mo. No! Tingin dito, tingin! Vlog ka! Ano yung ano? Magulang. No, pag-ulan na. Anong sabi mo? Piprito ng ano? Ng Yung sinabaw kanina. mga taba. Babakal. May nilo oh. Tukoy. Kaya kung mo sa trabaho mo ito. Nag-Alfonso Castan sa MP. Talag. Ang naghahalo monkey yan. Tawang dito na kita. Nakita na kayong naglulutong unggoy. Simula sa so. Kaya nag-brand out. Oh, brand out. Kasuhan sila. Motor na ginagamit oh. Brand out na. Yung motor na yung ginagamit ng ilang. Kutong na Magluto na kami. Amoy! Amoy. Ano si Tsara? Sampayan na. Ha? Sampayan na. Dapat. Saka ano?
luto na to. Isang balang ko. Ito yung mga lutong patsyam. Mga lutong agka. Nilungkod. Nilungkod yan eh. Oo, nilungkod yun. Pag kami na dapat, dahan-dahan yung anak. Ipan kami lang ang kaya. Gani ba na, malaman na. Mabayaan nyo. Ano mo pinag ito? Bantumin ako ng yun. Ma, mau. Masuwan sa akin. Hindi mo yata alam. Tabakan ko, tabakan. Mabalas. Ba? Kami nuduin. Ano pa ito? Ano na ang kalderita? Salang na. First bit. Second bit. Uy, anak na mo ay. Gusto ka? Ano? Sabi ka na sabi mo yan ito. Ano? Kaunting ugas. Kalderita salpak. Ayan po, sabayang bigkas na. Kalderita. Yan din yung sangkap. Tapos nga, minudo na. Dalawang blower yung gumagana. Pizza 4 ngayon, araw ng Lunes. Bukas, araw ng Martes, pizza 5. Kaya sinasabi ko dati na daw makatin sa blessing ng Pabay Project. Kasi dito muna ako. At bukas nga ninong ako bukas. At tulong ko dito na magluto. Ayun, wala man sila sabi na magluto doon sa Babay Project eh. Kaya dito muna ako. Yan mga katulong ko. Maglulutuin namin ngayon igado kalderita minudo tsaka pritong chicken. Mamaya mga bandang mga 5 uwi na ako maligo kasi 8 nasaan na kami, nasa simbahan na para yung pag sa simbahan yung pagbinyag na at kumukulo na parehas. Hindi na ulit, kumukulo na at kalderita kumukulo na rin. Ang kapatid ni Katie. Bali yung magpapabinyag ngayon, kapatid din ni Katie. Pangatlo na kapatid ni Katie. Yan yung panganay nila, lalaki na to.
Dunga ba eh. Ha? Kung sa video? Dunga ba eh? Padagpag mo. Ay ba yung matandang pilay? Matandang pilay. Kaya nga yun ang pinagigisong. Ginhawa. Sasabihin ko hey! Sa'yo sa barats ko minuto ayan tapos na ano na sa iyo itong kantang ito sana para di sa'yo para sa'yo sasabihin ko. Nasulat na pangalawa. Kita sabay ulit. At mundo para sa'yo itong kantang ko. Sana Inakuat ko mo ang ilulukit ko ulang ha? Di siya ni mga bago tama na nga ako lang ani ko pero galing mo siya dapat kaya ka dala mo galing mo siya tapali
Ay, ito na. Paano na? Dito na, dito na yung kahit ano do? Ano dapi? Ano nga yung mga tikils? Pero ko rin ito. Kaya kung kutusipin na gulang din. Taga ng mga igil ay. Ha? Bukan situ. Tuluan ito. Ha? Kaldirita, igadumin mo din. So, Tuluan ito. ano to? So, Patatas, dalawang sila ito. patasan ko na kalderita. Ano na sa bago? Daro lang. Ito kaldero sa sarap ng patatas. Nakarots tulo. Yan, gawa tayo ng breading ng ano. Fried chicken. Breading mix. Pero malinis naman kamay ko. Haluin na natin ito. Son, Oh, sukulit ka na. Bungka mo na. di pa. Di pa. Kalagaran mo na ang kalbo mo. Sa kutsara mo ka eh. Saan? Paminta. Arog na ka na. Pawon na nga na. Sa kanina, son. Tignan mo na. Wala po ito nasama dun. Tapos butan na di yun. Kung malumok na carrots. Yan, pinat ba din? Pinubusan dito. Ay, nakot yun. Oo. Paminta. Tapos na nakaribot. Yan, breading mix mo po. Paminta ng ulo. Magpaparo. Pinagahirap ang mga. Daan luwir. Daan. Daan luwir.
Lubluban ka dito. Ano na, magplaga na. Ako, magplaga na. Tingnan yung posisyonan. Ang mga pala mo ko na. Okay na yan. Correct, mula maturat. Pero yung Tagalog, ginagin matibay. Retired at daw. Ako man at daw, gati-gati ka diferensya. Ay, ako na bahala ka rin. Sabi ko, ikaw Ito na yung menudo. Ha? Tulagan mo na pito, soy. Tulag mo yan. Ano? Menudo. Yung kalderita, siyempre nandito pa. Kanak na. amo. Panogang. Yan, tigado na yung susunod. Pero yung kalderita nandito pa, yung menudo. Hinango na. Tigado na yan. Kalderita na ito kasi yung kalderita dapat siguradong malambot. Kasi mga buto to. Yung menudo saka tigado, laman. Ito yung nabi, sa palangkadi. Ito yung nailuto ka ka. Kaya pag ano po na? Yan, luto yung kalderita. Derek na. Tabuan ka. Ay, ano nagiging ka? Sa kulumay sa langkada? Pagbago pa ka sunod ka. Kaya balikan ko ni Ranelli. Hindi, favorite. Dali kay Tangino. Dari ba sa pasapa? Adi, naman ng Greenpeace. Yan yung kalderita. Ito na. Greenpeace. Yan, tigado. Moy. Moy. Yan, tigado. Oh. Amoy. Amo. Dito chicken, no? Lupit. Ito na. Oh, tatan. So na ano na, binabad ko na dun sa harina. Tapos nakamarinate. Po, tapos na yung igado, direct sa menudo, nalutuin. Bali, last na yung chicken, fried chicken, no? Puno na rin to. Puno na yan. Isang karton, mga 45 days na alaga nila. Yan yung magiging kumpare ko na tropa. Pinsan ni Mrs. Kapatid ni Katie. Ayan, sinaing na yan. Sinaing. Okay. Pagod na naman, tapos bukas di ba alam, tingnan natin kung anong oras na ngayon. Kaya ganito lang yung paring gising ko man. Ano? Tingnan natin kung anong oras. Time sheet natin 4:03 na. At mamaya siguro baka uwi na kami o dito na lang matulog. Tapos uwi na lang ako sa bahay para maligo. Tapos balik ako dito mga 7. Kasi punta mo sa simbahan. At uwi na muna kami. Bali nakaluto na. Yan.
Nakabiste na rin dito. May mga malito yung bibinyagan. Pamangkin ni Kitty. Uwi na muna ako. At babalik ako dito na ang alas 8. Amoy! Let's go!